Apat na lumang record sa athletics na lampasan ngayong edisyon ng palarong pambansa. Sa detalye makakasama natin ang Idol Matthew Pacheco. IFM News. Apat na lumang record sa athletics ang nalampasan sa nagpapatuloy na palarong pambansa 2025 na ginaganap sa Lawag City, Ilocos Norte. Sa ikatlong araw ng kompetisyon, unang bumida si Chris Ivan Domingo ng NCRAA matapos niyang basagin ang 1998 record sa 400-meter dash ng elementary boys sa oras na 54.29 seconds. Sinundan naman ito ni Josh Gabriel Salcedo ng WVRAA na nagtala ng bagong record sa discus throw para sa secondary boys sa layo ng 45.52 na metro na mas mataas sa naunang record noong taong 2023. Hindi rin nagpauli si Miko Villaran mula rin sa Wibra matapos niyang tapusin ang 110-meter hurdle sa 14 seconds, isang bagong record para sa kategoryang ito. At si Alfred Talpaquido ng CLRIAA ay nagtala ng 48.1 seconds sa 400-meter run ng secondary boys. Binura ang record na itinakda noong taong 2014. Samantala, magtatagal naman ang taunang tagisan hanggang 31 ng Mayo. Kasama mo muna rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.